afraid of the dark? Are you scared? I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can go. Time will catch you before you know. Are you afraid of the dark? Shopee! Mag-shop tayo, bumili ng gusto mo. Shopee! A few inches later. Okay na to, sir, no? Okay na sir, thank you. Sana hindi ba to? Hindi na. Yun na lang. Pwede to, sir. Para pag may ano. Text na lang kita. Kasi, Okay, thank you. thank you. Hi guys, this is my unboxing of Poco X3 Nfc. Bali ang hawak kong variant ngayon is the 6GB and 128GB ROM. So, unbox na natin. Yuhu! Yun na siya guys. Guys, ito yung tutorial ko para makasave kayo ng battery. Bali, ito hindi ko gusto yung animation niya, kung paano kabagal yung animation niya. Actually mabilis naman yung animation pero hindi ko siya gusto. Sa lahat ng Android phones, ganito ginagawa ko. Ino-open ko yung developer option. Settings, about phone. Click 7 times or 5 times dito sa Mio version na to. Yan, see? Tadtarin nyo na lang. Yan, you are now developer. So pupunta kayo sa additional settings, makikita nyo na open na yung developer option nyo. Yun, developer option. Ayan, hanapin nyo yung mga animation. Hanapin nyo yung animation. Yun, window animation, ginagawa ko 0.5 lang. So, huwag nyo siyang i-off pa. 0.5 lang ang gagawin nyo. 0.5 0.5. Yung tatlo na yan, Windows Animation Scale, Transition Animation Scale, Animator Duration. Gawin nyo lahat 0.5. Pero nasa inyo naman yan kung gusto nyo ganun ka ano. So as you can see, ayan, medyo bumilis na siya.
Actually, mabilis na siya kumpara mo kanina. Then, ito naman kung paano kayo makakatipid sa baterya. Lagi ako naka dark mode guys. Dark mode. Yan. Dark mode. Tapos, para lalo ako makatipid, nag-wallpaper ako ng black. Pitch black lang. So, punta ka sa Play Store, type mo pitch black. Pitch black. Yan. Walang ads to guys. Install mo lang. Tsaka mabilis kasi iilan lang na. Actually guys, mabilis nitong processor na to, 732G. Sobrang bilis niya. Mabilis din siyang mag-install. Yan, open. Yes, I do. Yan. Yes, I do yung click mo yun. Yun, pitch black na siya. So yun, mabilis na yung animation mo, black na yung wallpaper mo, pero depende pa rin sa'yo guys kung anong gusto mong wallpaper. Ito lang para makatipid lang ako. Then, go to battery saver. Mas maganda sa battery saver, kapag hindi mo hawak yung phone mo or natutulog ka, walang gumagalaw na apps dun sa background. Guys, di ako magpo-focus sa review kasi marami namang review dyan. So, nag-focus ako dito sa mga battery. Kasi meron akong nakita sa mga posts, sa mga groups na patambilis malobat daw ng Poco X3 nila. So, ganito yun guys. Bali, nagka-calibrate pa yan 3 days kapag charge mo yan or dalawang charging, magiging okay na yan. Kumbaga nagka-calibrate pa yan sa sarili niya. So, ayun. Guys, para makatipid din kayo sa battery, bali gumamit din kayo teams na hindi masyadong saturated like this one. Medyo dark siya. Mga dark teams yon. Makakatipid kayo dyan guys sa mga dark teams. Sa mga hindi masyadong makulay. Yan, malaking tipid din yan. Guys, yung Poco X3 natin, actually marami siyang ads. Gumawa ako ng video para maalis yung mga ads na yan. Ilalagay ko sa comment box o kaya sa baba. Sundan nyo na lang kung paano alisin yung mga ads na yan. So sobrang dami yan. Isa-isayin nyo na lang. Panoorin nyo, tsaka subscribe ka sa channel ko guys ha. Guys, para makatipid nga din sa battery, yung vibration dito sa ilalim, kumbaga pag tinap mo to, may vibration na nangyayari. Alisin mo lang yon sa sound and vibration guys. Off mo lang yung haptic feedback. Yun, so maalis na siya. Nagko-consume din siya ng battery guys once na tinatap mo to. Kailangan mo ring alisin yun. Ayun guys, sana nakatulong ako kung paano pahabayan yung life ng battery nyo. Subscribe ko sa channel ko para sa next na vlog. Sa susunod na video guys, ikukumpara naman natin si Redmi Note 9 Pro kay Poco X3 Nfc. Subscribe kayo guys. Thank you.